Mga kwentong pambata. Ang kastilyo sa ilalim ng dagat. Noong unang panahon, may isang maliit na isla ng mga bangkero at mangingisda na pinumumunuan ni Haring Mandrin. Ang mga tao sa kahariang ito ay maaaring ang pinakamasayang tao sa mundo. Ngunit sa isang malaking katunggali, ang bangka! Hindi maaari ito! Yun ang prinsipe sa kastilyo sa ilalim ng dagat. Anong nakukuha niya sa panggugulo sa atin? Bilis! Magsagwan ka papuntang Pangpang! Bilis! Mukha talaga napakalaki ng isdang nahuli ng lambat ko! Ano ito? Iligtas niyo kami! Isa na naman itong masamang halima ng Water Prince! Nung nakaraang linggo, inatake ng ating mga bangka ng 5 beses ng Water Prince, kamahalan! Iyong kamahalan, lahat ng ating pagpipilit na mahanap at makalaban siya ay bigo. Huwag kang mag-alala, Ama! Makikita ako rin siya at makakalaban! Babasahin ko lahat ng aklat tungkol sa kanyang mahika at paglaki ko, maghihiganti ako para sa lahat ng gulo na ibinigay niya sa mga tao natin! Determinado ang munting prinsipe na makalaban at matalo ang masamang Water Prince na nagsisimula ng matakot ito. Pagkalipas ng ilang araw, ang munting prinsipe ay nagbangka sa dagat. Yun ang oras nang ang Water Prince ay kinaalon ang dagat na nagpalubog sa bangka ng prinsipe. Habang hinayaan itong lumangoy ang ibang mga bata sa ibabaw ng tubig, hinawakan itong mabuti ang prinsipe at binitbit sa kanyang palasyo. Ang buong kaharian ay natakot nang malamang ang kanilang prinsipe ay kinuha. Nanlumo at nawala ng pag-asa ang lahat. Ganito na lamang ba ang laging mangyayari? Magdurusa tayo sa kamay ng masamang Water Prince kahit wala tayong masamang ginawa? Wala tayong masamang ginawa sa kanya. Ang gusto lang natin ay mamuhay ng mapayapa sa ating magandang isla. Bakit tuwang-tuwa ang Water Prince na saktan tayo? Dahil sa takot niya na iniisip niyang lalaki ang prinsipe at matatalo siya! Ibig sabihin, talagang may paraan upang matalo ang Water Prince, Tiyo! Paano mo nagagawang maging positibo sa lahat ng bagay, Merlina, ha? Sinong gagawa ng paraan upang matalo ang masamang Water Prince? Sana ay kaya ko. Huwag kang mag-alala, Tiyo. Nakakahanap lagi ang kalikasan para tumulong sa mga hindi nakakasakit kanino man. At kahit yung Water Prince ay hindi naman siguro ganun kasama. Paano mo yan nasasabi, Merlina? Pagkatapos ng ginawa niya? Kasi ang ginawa lang naman niya ay itaubang ating mga bangka at takutin tayo ng kanyang mga halimaw. Pero hindi niya pa tayo sinaktan sa masamang paraan. Ibig kong sabihin, tayong mga taga-isla ay sanay sa tubig na kaya nating manatili sa ilalim ng dagat ng ilang oras na parang mga isda. Kaya ang ginagawa lang sa atin ng Water Prince ay takutin tayo o guluhin tayo. Pero hindi niya talaga tayo sinasaktan o ginagawa ng masama. Sigurado akong ligtas ang ating prinsipe kasama niya. Sa palagay ko, ay talagang nalulungkot lang ang Water Prince. Ang gusto ko sana'y makita siya at makausap siya. Si Merlina lang ang nakakakita ng kabutihan sa masamang Water Prince. Tunay na ang iyong pagkamaawain ay walang katulad. Ang pinunong tagapayo ng kaharian ay nagkulong sa kanyang kuweba. Pinag-aralang mabuti ang mga aklat ng mahika upang makahanap ng paraan na matalo ang masamang Water Prince. Sa wakas, nakita na rin niya ang sagot. Lumabas ng kanyang kuweba na walang sinasabi kanino man at dumiretso kung saan nandoon si Merlina. Narating ng pinunong tagapayo ang bahay ni na Merlina. Ang ama nito, ang bangkerong si Rivan ay nandoon. Nagulat ito nang makita ang pinunong tagapayo sa harap ng bahay nila. Ang mismong pinunong tagapayo! Pumasok po kayo! Ano pong maaaring ipaglingkod ko sa inyo? Gusto kitang kausapin tungkol sa iyong anak na si Merlina. Kailangan ko siya para mailigtas niya ang prinsipe.
Kasi isa lang siyang munting bata, pinuno. Papaano niya mahanap ang palaso ng masamang Water Prince kung ang mismong hukbo ng hari ay hindi? Alam mo ay matagal na panahon ko nang pinag-aralan ng alamat ng prinsipe ng tubig. Nabubuhay lang ang prinsipe sa lakas ng takot at sadismo. At kailangan namin ng taong katulad ng iyong anak upang matalo siya. Hindi ko maintindihan. Tatanungin kita ng tatlong bagay tungkol sa iyong anak. Una sa lahat, nakasakit na ba si Merlina ng anumang nilalang? Hindi kailanman. Sa palagay ko, walang kahit isang lalaki, babae, bata, halaman o hayop na magsasabing nasaktan sila ng aking si Merlina. Ang totoo, iniisip niya na kahit ang Water Prince ay hindi masama kundi takot lang at nalulungkot. Abay, napakagaling! Sunod na tanong, naniniwala ba si Merlina sa kapangyarihan ng kabutihan at pag-asa? Oo naman. Lagi niyang sinasabi na ang kalikasan ay tumutulong sa sinuman na hindi nananakit ng iba. Ang totoo, sigurado siya na may paraan kung paanong makukuha muli ang ating prinsipe. Perpekto! At ang huling tanong, nakilala mo ba si Merlina na matatakutin na bata? Sa palagay ko, hindi. Dahil nagtitiwala siya sa kalikasan at tao. Hindi siya natatakot sa anuman. Isa pa, lagi siyang nagsasabi ng katotohanan, kaya wala talaga siyang dapat ikatakot. Tawagin mo siya! Sige po. Merlina! Merlina! Halika rito, anak! Opo, Ama. Magandang araw po. Magandang araw, Merlina. Pwede ka bang pumunta at iligtas ang ating prinsipe? Ginoo, yun po'y isang karangalan. Ngunit ang masamang Water Prince ay nasa ilalim ng dagat. Kung talagang gusto tayong saktan ng Water Prince, gagawin niya yan sa mas masamang paraan. Naniniwala ako na takot lang siya at nalulungkot. Isa pa, ano ang dapat ikatakot? Kilala ko ang dagat. At ang mga nilalang dito ay mga kaibigan ko. Oh, ayun naman pala eh. Kaya pumunta ka na at ibalik sa atin ang ating prinsipe. Sige po. Pero paano? Yan ang... hindi ko alam kung paano. Pero sa oras na nasa tubig ka na, ang iyong awa, kabutihan at walang pagkatakot ay magtuturo sa'yo ng daan. Kinabukasan, ang mga tao ng kaharian ay nagsitayo sa tabing dagat. At si Merlina ay walang takot na sumisid sa dagat upang hanapin ang munting prinsipe. Di nagtagal, narating niya ang palasyo ng Water Prince. Ang unang pasukan ng palasyo ay gawa sa bato at binabantayan ng dalawang higante. Nakita nila si Merlina at pinigil ito. At sino ka? At anong ginagawa mo rito? Ako si Merlina. Galing ako sa kaharian ng isla sa ibabaw. Naparito ako para iligtas ang aming prinsipe. Walang sasabihing iba si Merlina kundi ang katotohanan. Ngunit hindi makapaniwala ang mga higante na magpapadala ang hari ng isla ng isang bata upang iligtas ang mahal na anak. Naisip rin nila na kung nabigo ang hukbo ng hari ng isla, paano pa kaya ang isang munting bata ay makakasira sa kanilang Water Prince? Kaya tumawa lang sila at pinapasok ito. Ang sumunod na pasukan ay malaking bulan ng tubig. Nakikita ni Merlina ang palasyo mula rito. Ang palasyo ay parang gawa mula sa bulan ng tubig na nasa hugis ng mahahabang pader, matataas na tore at poste na protektado ng gate na bula. Pagkahawak na pagkahawak niya nito, nilulun siya ng bula. Kahit sino'y matatakot na makulong sa loob ng bula. Ngunit hindi natinag si Merlina. Ang tubig at bula ay gawa sa kalikasan, at ang kalikasan ay laging tumutulong sa mga hindi nananakit. Pagkasabi ni Merlina ng mga salitang ito ng may tiwala at paninindigan sa kanyang puso, nagsiputukan ang mga bula. At noon din, ang buong palasyo ay nagsimulang gumuho. Nasindak ang Water Prince na makita niya na ang mga tore at poste ng kanyang palasyo ay gumuguho. Lumangoy si Merlina kung nasaan ito. Nagsimulang tumakas ang Water Prince.
Hindi niya naisip na ang kanyang mahiwagang palasyo ay masisira, pati na rin na nalampasan ng munting bata ang mga higante. Pero bago siya makatakas, mabait siyang tinawag ni Merlina. Water Prince! Pakiusap, huwag kang tumakbo! Pwede tayong maging magkaibigan! Magkaibigan? Hindi ka ba natatakot sa akin? Sa ngayon, palagay ko, ikaw ang takot sa akin. Pero alam ko hindi ka masama. Kung talagang gusto mong manakit, sasaktan mo ang aming prinsipe. Sa tingin mo ba hindi ako masama? Pagkatapos ng lahat ng panggugulo ko sa mga tao nyo? Sa palagay ko, nalulungkot ka lang. Tama? Gusto mo ng mga kaibigan. Pero sinong makikipagkaibigan sa akin? Ang tingin ng lahat ay masama ako. Sumama ka sa akin. Tingnan mo ang magandang mundo sa ibabaw. Walang mananakit sa'yo sa isla. Pangako. Walang sino mang sumubok na unawain kung ano ang dahilan at bakit ganoon ako kung kumilos sa iba. Ikaw lang ang unang-unang na taong nagpakita ng kabaitan sa akin. Yun ang totoo. Kita nyo, kung may nanggugulo sa inyo, siguradong malaki ang tsansa na nalulungkot lang sila o hindi alam makipagkaibigan. Subukan nyo silang kausapin. Tulad ng kabaitang ginawa ni Merlina sa Water Prince at tulad ng paniniwala ni Merlina na palaging tumutulong ang inang kalikasan sa tao na hindi nananakit sa iba at ginawa nitong walang takot si Merlina. Magtiwala na kapag ikaw ay mabait, sa huli, magagandang bagay rin ang darating sa'yo. Subukang unawain ang dahilan kung bakit kumikilos ang isang tao sa paraang gusto niya kaysa magalit sa kanila o matakot sa kanila. Mas kailangan ang mundo ng mga taong marunong umunawa kaysa manghatol at makipag-away.